sa mga katimpo, sadyang di ako nagpatamsak sa iba. Kasi gusto kong magpasalamat sa TeamTambayan. Lalo na yung mga nagpapakulay. Alam ko, mahirap ang pera ngayon, pero nagpapakulay pa rin kayo. Saka, kung ano man yung misunderstanding, pagpasensyaan nyo na. Yung part ng brain ko damage, sama yung safety sa pagiging sensitive ko. Pero thank you talaga sa mga nagpapakulay para to sa inyo. Diba? Iba na kasi yung yung sound card. Ibigay ko sana kay Judy kaso nasira yung akin. So, thank you kay Malditas Vlog, kay Olipon Channel, kay Venus Delicacies, si Jane Batado, Just Dream, o yung TV Vlog, parati nagpapakulay, Marisol Gray, si Jane ulit, Duty Vlogs, at sa iba pang nagpapakulay. Actually, frank ko yung kay host Duty Vlog. Kasi nakapagtaka na bigla akong gumraduate, bigla ang bilis. Wala pang isang araw. So, may tulungan ako, nahirapan ako. So, lumabas yung katotohanan kung ano yung ginawa niya para sa akin. So, pala kami na ugali pag may gustong tulungan, nag-spend talaga ng pera para sa kapwa niya. So, I appreciate that, yung gratitude niya. Kaya, malaking pasasalamat ko talaga sa kanya. Kasi, alam naman natin yung mundo ng white world, masyadong mahirap sa pasundin ngayon. So, yesterday night, talagang ngayon? 7. Today is my son's birthday. Kaya hindi muna ako maglalapag. So sa mga lapag na lang yung mga di pa monetize, saka sa mga premier sa January 7, 2017. Birthday na anak ko, yung Munso. So, 4 taon na siya, 2 years ko na siyang hindi siya naalaga ng maigi. So, siyempre, bilang ina, mahirap. Kasi hindi mo maawakan, hindi mo makarga. Yung anak mo, miss ka na. Kasi mapagmahal ako sa anak everything, ibibigay ko talaga sa kanila. So, sa group ko, hindi na ako nagpa-slot sa ibang team kasi blessed din kasi sila yung kumontak sa akin na kung gusto ko mag-join sa team nila. So, lucky, blessed kasi same slot, pwede naman unahan din. So, kaya madaming nagbisita noong nakaraan. Yun nga lang, sinabi ko talaga yung face ko na ganito ko, pasyente ako. Kaya naman din ako nasa YT kasi I'm just so worried na lockdown. Wala akong doctors, wala akong therapy.
So, kailangan kasing mabuhay para sa anak. So, kailangan ako ng mga anak ko. Kaya, kailangan ko din mabuhay. Kahit mahirap, kahit masakit, kahit sobrang sakit na. Yun, sobrang sakit. Kaya, minsan, madalas akong tulog. Dati hindi. So, ngayon, yung gamot, effective na siya sa akin. So, mapikit ko lang yung mata ko, tulog ka agad ako. Tulog, hindi ko alam kung saan tawa-tawa. Yan, ganun lang kasi walang tawa-tawa yun. So, kaya pag gumigising ako, pag dilat ko, daan-daan kasi baka maya mauntog ako. Kaya kailangan kong mag-ingat din para sa sarili ko kasi baka mauntog ako. Kasi hindi naman pa totally na 100% na recover ako. So, shaky pa rin yung right hand ko. Although nagagalaw. Kaso, disaster siya. Hawakan ko lang isang bagay. Nahuhulog. Nahuhulog talaga siya. So, yung mga ka-team natin sa kabila, nandiyan lang sila. Kung gusto nyo mag-alis, promote lang natin yung oras, schedule. Darating naman sila. Ako nga nag-alis mag-isa, wala kausap. Lalala diba? Kaya masaya kasi naging libang ko na to. So, andito na ako. So, mga team ko dyan, Team Tambayan. Talala na kay Judy Vlog, kala Sweet J, kala Mercy, kala Maricel Gray, ayan. Yung mga admin, yan lang. Yung mga admin, especially Judy Vlogs, so mahalin natin silang maigin. Supportaan natin kasi sila yung bumuo ng Team Tambayan. So, lahat ng nangyari, I just want talaga na ma-help yung pinsan ko, yung cousin ko. Nothing else, yun lang. Sorry sa prank din kay host Judy. Prank yun, hindi naman ako galit talaga. So, nalaman ko lahat. So, nag-usap kami. Kasi sobra ko siyang talagang na-miss during na nagpapaangat siya. Kasi talagang tulog talaga. Tapos, may naon yung boss niya eh. May naon eh. May Luiz Yuzof. Siguro ba, tawag tala sa akin eh. Hindi pa na ako gising. Tapos sabi ko, host, andito po ako, nakatulog lang. Iaangat niya ako yung time na yun. So, thank you so much at na-appreciate ko po yun lahat sa inyo. So, kung medyo tingin sa akin, dude, hindi po ako ganon. May ako talagang mag-prank. Kaya yung mga kapatid ko, dito ate, prank na naman. Wala kasi tawa-tawa dito na. So, wala nang iba na nakikinig. Kayo lang mga Team Tambayan, yung mga viewers na nandyan. Kung gusto niyang sumali sa White World, sali ka lang kayo sa Team Tambayan. Concern sila sa mga tao. Tulad ko, tingnan nyo, stroke patient ako. So, they help me.
Yun nga lang talaga. Ma-prank ako, saka happy person talaga ako. So, wala ko ibang mensahe. Kundi, gratitude po, napapasalamat sa inyo, saka sa nagpapakulay. Thank you so much. We just always help other people na needy. So, yung balik naman nun na yung malaki. So, try to help others, try to work harder, but don't be too much greedy, okay? At yun lang yung masasabi ko sa'yo, mga ka-team ko. I love you so much and thank you. Yung mga admin, wag natin silang pabayaan. So, thank you so much and love you. Bye-bye. See ya.